Sa biyaya, Lord. Unboxing ng relief. Maraming salamat. Yan, Galing to sa lungsod ng Muntinlupa. At God bless you. Yay! Bye. Yan, 14, verse 27. Sabi. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Ang inibinigay ko sa inyo, huwag magugulumi hanan ang inyong puso ni matakot man. From lungsod ng Muntinlupa. Thank you very much. God bless you.
Bye.